So ayan guys, tapos na yung aking plant box. Plants na lang ang kailangan. So maghahanap tayo ng plants. At tapos na rin yung may nakahanda na rin akong blue pebbles. Na ating lalagay dyan sa ating plants. Ngayon kung paano ko ito ginawa, aking colorful pebbles, meron akong link sa baba. Please click the link below para malaman nyo kung paano ko ginawa itong colorful pebbles. So tara, maghanap tayo ng plants na ilalagay natin sa ating plant box. So ayan yung aking mga plants. So ayan yung aking mga plants. Maghahanap tayo ng pwede natin ilagay sa aking
Ito, meron din akong rubber tree. Watermelon peperonia. So, tayo dito. Siguro ito na lang. Ito na lang ating ilalagay. Cactus. Ating santo. Wait lang. Hanap pa tayong iba. Dito tayo sa gawin na to. Yan, medyo nalalanta. Mainit na kasi. Hanap tayo ng plants ko. Siguro ito na lang. Ano kaya ang nailagay? Ayan, meron din akong black prince. Meron din akong agave. Ito kaya succulent. Ayan, succulent. Meron din akong caladium. Calathea. Meron din akong Thai beauty. Si Chirika. Let's go! Siguro ito na lang. Siguro guys, ito na lang ang lalagay para maganda-gandang tingnan. Yan. Ito tayo ng iba. Actually guys, blooming season ngayon ng cactus, ng mga cactus. Yan, merong wait lang. Blooming season ngayon ng mga cactus. Actually guys, ayan yung aking mga cactus, oh. Ganda ng flower. Kulay orange ang flower. Ayan naman yung isa, white. Kanyang flower, hindi pa sa bumubuka maigi. Ito yung aking mga plants. So, okay, ito na lang siguro ating lalagay sa ating plant box. Nalagyan ko siya ng dwarf euphorbia. Actually, yung plants na to hindi siya maselan. Below, and you can see how to make this beautiful pebbles. I have a previous video how to make these colorful pebbles. Actually, itong ating DIY plant box ay tatagal na rin naman siya ng 2 to 3 years.
Kaya siguro naman 2 to 3 years, balaki na itong ating cactus and succulent. Pwede na natin siyang ilipat sa ibang dyan. So yan guys. Ito nga ba? Yes, yo! Hali ho! What's up? What's up? Kung nagustuhan nyo aking video, please like, comment, share. Ayan, nauutal ako. Tongue twister na naman ako. Comment and subscribe to my channel, and please hit the notification bell para hit the all bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Thanks for watching. Okay guys, siguro ipopost ko siya sa aking page. Ayan, ay ako nauutal. Okay guys, meron po tayong Facebook page. Click nyo lang po ang link sa baba. Popost ko siya sa aking page. Tingnan natin kung may bibili. Papresyohan ko siya ng 450. Pag tumawad, matawarin natin. Ganun lang naman, mabilisan. Mga ba? Yes, yo. Hali yo, what's up?